Good day for a new vlog mga friends. Punta tayo sa bakery na yon. Tara, samahan nyo akong bumili ng pandesal. Oops, mag-intro muna pala tayo. Okay. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Okay, nandito na tayo. Pero bago tayo bumili ng kanilang pandesal, ipapakita ko muna itong mga benta nilang mga iba pang mga tinapay at cookies. Meron silang mga bentang cheese bread, choco bread, pan de coco, Spanish bread, at marami pang iba. Ito pala ang pangalan ng bakery na pinuntahan natin ngayon. Mangaldan Bakery by Jared. Madali lang hanapin ang bakery na to. Sa mismong bayan lang ng Mangaldan, along the road. Malapit lang sa simbahan ng St. Thomas Aquinas at Mangaldan Water District o MAWAD. Meron din silang bentang mga sandwich gaya ng mga to na mismong gawa nila. Masarap ang mga tinapay nila dito. Kaya kapag nagugutom kayo, punta ka lang kayo dito. Isama nyo ang inyong jowa. Ilibre nyo yung mga marites dyan sa inyong lugar. Joke lang po. Mura lang ang kanilang mga panindang tinapay at cookies. tig 5 piso kada isa. Anumang klase, meron sila. Bukas sila magmula sa umaga hanggang gabi. So kung may time kayo, drop by lang kayo dito, mga friends, sa nasabing bakery, upang matikman nyo ang masasarap nilang mga bagong cookies at tinapay. Lalong-lalo na ang kanilang best-selling na hot pandesal. Okay? Kapag nauuhaw naman kayo, no problem. Meron din silang mga bentang malamig na soft drinks. Meron din silang mga bentang ice cream, gaya ng mga to. Ice cream! Ice cream para sa inyo! Tara! Bili na tayo ng mainit-init na pandesal. Pabili po! Yan! Bumili na ako. Lagay ko dito sa lamesa. Buksan ko para makita nyo. Teka, kuha ko ng isa. Yan po. So ano na? Hanggang dito na lang ako, mga friends. Ako ay magpapaalam na. Basta ang mahalaga ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Share nyo na rin po. Ano na, mga friends? Uwi na ako. Bye!